Good morning guys. So I am preparing now for an event later. See you! Pupunta ako City High School. Sumagali City High School. Mayroon akong gig. So we are heading to where? City High. Anong gagawin natin? Going to visit my alma mater. Mapasunod na tayo. Sana yung pa itong City High. Pasunod na ba? Dito ba? Papasunod na City High. Na yung matuka mo na ta. So we are now, ang ginagawa natin. Naghihintay kami ng sasakyan. Masasakyan. Against the lights or okay ra? That's okay. Ano yung init yun? Do you have like a high umbrella? Hindi na kutaoy. Umbrella pa katiha. Kaya yung palikuan na yun. Ha? Palikuan. Ang lay mo din nani. Anong ginagawa mo? Sumasayaw. Baliw ka ba? Ang lay. Later na po. Sir. Pag tumingin ka akin kayo sa iyo. Ayaw! Yung short po kung makasunod pa niya akong short. The short na. Yan, saan ka punta yot? Ha? Sige, ikaw na yung vlog. Dali. Don't do that. I'm so shy. Sorry. Magkuha na ako clip, padulong sa school. Baat? Nakay ko ay mga baat diri katong black. Pwede naman tayo mag-hairpin. So we are now on our way to enter the school. Ayan na po. Yung nagpuro ko maulaw yung masunod na ta? Pilis yan, pagkagilagay. Sige na daw. Nagkikapin ako. Pwede dali ako. I'm going there. Oh my God. The orientation, but I'm not quite sure yet. Ato bang dagay ta sa room? Ganyan bitaw kitong gawa sa tapos ng course ako. Ano dili yung gym ay. Asa man ang room? Wala ko lang pinagbago man. Dali raman may bago puro. Nakasunod mo ko diri sa una. Sa gym? Ano balik init tayo. Sa gawa sa naman dali ta? Ayaw. Makasama na gawa. Sige gali. Ayaw. Dili ko dili. Char. Padulong naman siya. Padulong naman siya. Ano day?
So we are heading home. Heading back home. It's We're so done. exhausting. Wala ako sheets. Putya, di mo ba ako? Nasa yung bag. Sure? Exhausting, tiring, and so frustrating. Frustrating to the term. Isa. First class. Di ba good? Hindi naman. Cute. Okay, so I am ending the vlog now. Pauwi na ako. Sundo. Kunin ako ng papa ko. So yeah, I think that's it. Today. So I just arrived home and I am now ending the vlog. It's been a long day. Ciao everyone. Bye-bye.